See, I don't know you at all, but I'm bout it. If you bout it, don't give a fuck if you're involved, cause I'm bout it. If you bout it, yeah. Don't act like you are doing a favor, but honestly I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later, so I'm do it to the morning. Okay. Party, party, party. Pass me a cup, I'll take a shot to the head like yada, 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 yada. He wanna take me home, put me in a bed and feel my body. Ano naka-blue sa ate Lely? Wala akong blue eh. Ah? Wala daw siyang blue. So, ay nabala. Hi guys! Wow! Wow! Okay lang. Hi. Say hi to Elabs. Hi, Elabs. I loves you. Pupunta tayo dun, guys. Keep on Ito yung watching. Anong mo, linear? Basta yung resolution ganun pa rin, 270 tsaka 30. Yung daw maganda eh. 270, 30. Ha? 2743. Ah. Ha? 2.7 thousand. Oo, 2.7K. Tas Tapos 30. 30. Pwede din kantang ano? Ayan na. Thanks for watching, like and subscribe. Like and subscribe and please don't forget to hit the notification bell para makita niyo lahat ng bago naming video. Oh! Ang layo kasi ng silent sanctuary. Kaya ayaw na namin. Diba naman? Grabe. Yuan. Naka-holding hands pa siya. Ito pala yung pen shop box. Naku, patay kay Yuan to. Ang hilig pa naman mag-collect ng mga ano nun. Hala, nice! Crop top. Ang kapal na mukha ni Ella. Inubos niya lahat ng tester to. Master Shomai. Wow! Hindi Master amoy Shomai. Yuan. Anong pabango mo? Ano ba ang name? O paano mo malalaman? Basta may glitters. Ano magawa? Oh, grabe. Ang dami pa rin tao. Silent sanctuary playing. Bye! Tara na, nak. Bye! Bye! Moving is Santa namin. And I love it. I love that song. Dito ako. Dito din ako. Makikita niyo ba kami? Dapat ako na ite. Oh, lagot. Ano muna? Ay, dalawa na lang. Dito kami dalawa, guys. So, that's it. I love you. Mwah! Bye! Baka di na kami nakikita ngayon. Hindi namin alam. Sabihin mo. Hindi po namin alam kasi naka-ano siya. Kung paano maano. Ayun. Ayun, kita pala kami. Bye! Mwah! Dali, so, ngayon po is naka-wide po siya. Ang field of view naman po niya now ay medium.
So, ngayon naman po guys is naka-linear siya. Okay. Ayan. Hey guys! So, today is gamit na po namin yung GoPro. So, naka-stand po siya. So, naka-ano siya guys, wide and... Hindi, ngayon naka-narrow. Ngayon po pala guys, naka-narrow siya. Tapos, ano yung 1780? 1080, 60 Ayan. yung resolution. 1080-60 po yung resolution niya. Okay, tapos, Tapos ilahin yan, natin dito pala guys, nakikita ko yung ano niya, time. kung nakailang seconds ka na. Tapos, okay, stop muna natin. Paano pag-stop ito? Ayan na. Ngayon po is naka-super view. Ang ganda ni ate, sexy ah. Ang mag-ano ka na, mag-buy ka na. So, that's it baby. Sana po nagustuhan niyo po itong GoPro namin and take care because I loves you.